makita natin na napakahalaga kung gusto nating maranasan ang patuloy na breakthrough sa buhay natin o pamumuhay natin, ay makita ng Panginoon na siya yung prioridad sa ating puso, sa ating isipan, sa ating katauhan. Yung sinasabi po nating maging passionate tayo sa Panginoon. So magkaroon tayo ng passion sa pakikipagtagpo sa Panginoon in consistent basis. So ang ibig sabihin po nito, hindi tayo nalilimitahan sa isang napakaganda, napaka-powerful na experience before sa ating pong encounter sa Panginoon. Na andun yung desire na patuloy tayo na nagnanais na lalo pang makatagpo ang Panginoon, sapagkat alam natin sa panahon na ating nakatagpo ang Panginoon, laging merong bagong bagay na nangyayari sa buhay po natin. Kaya po sa panahon na tayo kinakatagpo ng Panginoon, ay hindi po mapapasubalian na lagi pong merong ibinibigay si Lord na instruction na tutugon doon po sa katuparan ng pangkalahatan na plano o destiny ng Diyos sa buhay natin. Kumbaga, ang katulad po nito ay isang jigsaw puzzle na sa bawat season ng Lord na pakipagtagpo sa buhay natin, meron siyang kapiraso na impormasyon, instruction na tumutugon sa katuparan ng destiny na i-design ng Lord sa buhay natin, tulad ng nangyari kay Isaac na part ng buhay niya na siya ay mapapunta in the times of famine sa lugar ng mga Pilisteo ng kaaway, but dito sinama siya ng Panginoon at siya ay pinagpala ng Panginoon bilang bahagi ng katuparan ng destiny ng Diyos sa buhay niya.